mga ka-cookers! Muli, nandito na naman ako para magbigay sa inyo ng isa na namang masarap na recipe. Ang putahe natin ngayon ay sweet and sour fish. Heto na ang ating mga ingredients. Isa't kalahating kutsarang harina. Tunawin ang harina sa malamig na tubig. Kalahating kutsaritang paminta. 2 kutsarang asukal. 2 pirasong bell pepper. Isang sibuyas na katamtama ng laki. Halagang 5 pisong luya. Tatlong kutsarang suka, 70 ml na toyo, 4 na pirasong tilapia, At ngayon, magsisimula na tayong magluto. Igisa ang luya at sibuyas. Ilagay ang toyo at suka at lagyan ng 1 basong tubig. Ilagay ang paminta at asukal.
Lagyan ng seasoning at isunod na ang bell pepper. At ilagay na ang tinunaw na harina. At ilagay na ang tilapia. At pag kumukulo na, baliktarin ang isda. Takpan at pakuluan, at pag kumukulo na, luto na ang ating sweet and sour na tilapia. Bye mga ka-cookers, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mamang's Kitchen. At i-click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na mga recipe na lulutuin. At abangan nyo pa ang ating iba't ibang putahing lulutuin. Stay at home and safe mga ka-cookers!